Kabeb! Welcome to my YouTube channel. My name is Leia and this is my first vlog. So for today's video, magmumukbang tayo ng mga Pinoy almusal. So meron ako ditong pandesal, itlog na maalat na may kamatis, pitong itlog, scrambled egg, sinangag syempre, tuyo, and suka na may sile, hotdog, meatloaf, corned beef, tocino, longganisa, and syempre, hindi pwedeng mawala ang mainit na kape. So let's go! Kain na tayo! So, sa ating mga Pilipino, masarap kumain kapag nakakamay. So, syempre, dapat nagugas tayo ng mabuti para malinis yung mga kamay natin. So, unahin ko na yung hotdog. Yung hotdog pala, guys. Ganito ako magprito ng hotdog, yan. Meron talaga siyang design. Alam niyo, kung saan ko nakuha yung idea na to. Nakuha ko to nung nakatira kami dati sa QC. Meron nag-iihaw doon. Tapos, bumili ako ng inihaw na hotdog. Tapos nakita ko, hindi mahiwa niyang gano'n. Tapos, after maluto ng hotdog, nakita ko, nakaparang bulaklak siya. So, na-amaze ako. So, mula nun, pag nagpiprito ako ng hotdog, ganito na lagi. Okay naman. Masarap kumain pag maganda yung presentation, diba? Kaya, tikman na natin yung sinangag. After ng hotdog, anong next? Alam ko yung iisip niya. Oo na, sige na. Itlog. Game. Yung egg naman, yung mga pagkain ko may kwento, no? Actually, itong egg. Yum. Nagprito ako ng dalawang klase ng sunny side up egg. Depende sa mood ko. Minsan kasi, trip ko siya yung crispy na ganito. Yung malutong dito. Yan. Minsan naman, trip ko yung ganito lang. Yan. Para yung egg yolk niya, pwede kong isabaw sa kanin. Yun. May kwenta talaga. So, sige. Kainin na natin yung egg.
naman, punong-puno na ako ng energy neto buong araw na. So, maraming salamat po sa panonood ng aking video, mga bed. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo. Like, comment, and share. And don't forget to click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. At kung may mga video pa kayo na gusto ipagawa sa akin, just comment down below. Gagawin ko yan para sa inyo. So, yun lang. See you next time. Bye! Thank you! Bye!